Isa kong batang maliit na nagpupumalit mag-enjoy sa araw-araw na puno ng sabik. Ako nga'y maliit. Palagay ko nga, di magkasya ang malawak ng isip sa small size polo kong fit. Kahit ang salitang maliit ay mahugot na rin ata. Bakit? Paano nga ba naging sapat ang maliit? Maliit na sahod, maliit na oras kaya pagod. Maliit na problema na pinapalaki. Maliit na pasensya, pinapaiksi. Kahit sa maliit na bagay, hindi kayo nagkakaintindihan. Dahil sa magulong isip, maliit na rin ata ang buhay ng tao. Hay nako. Teka lang, why don't we look on the bright side? Oo naman. Maliit na baon, ngunit nabubusog naman ang tiyan. Maliit na score sa test, at least may natutunan. Ang liit na nga ng space, pero nagkasya naman. Smile! Maliit na bagay na naging malaking tulong sa iba. Maliit na effort na nagpapasaya. Maliit na dahilan upang kahalagahan. Okay, ganda naman talaga pakinggan. Di naman ibig sabihin, maliit ay kulang. Depende lang siguro sa perspective na pinaniniwalaan. Hay! Tandaan, walang malaking nakakatuwing. Ika nga ng Milo, great things start from small beginnings. Addition, o diba ang galing? Dapat kontento lang ang kailangan para maging happy din.